Para sa panghuling session po natin, ay pinapakilala ko po sa inyo ang ating speaker. Nakasama ko pong regional coordinator dito sa ating Region 3. Hindi lamang po akong coordinator dito, si Sir Romero po, si Professor Romero, si Sir Rene. Ako po, at yung speaker natin, at may isa pa. No? May isa pa po tayong kasamahan na regional coordinator din. So our speaker for this day is the regional coordinator, also UNESCO UPNIB Region 3, Assistant Professor, School of Arts and Sciences, Holy Angel University, Vice President, Philippine Council for Peace and Global Education, BSed Values Education, Holy Angel University, Masters of Social Sciences, University of Newcastle, Australia, PhD student in Applied Cosmic Anthropology and Asian Social Institute. Ladies and gentlemen, pinapakilala ko po sa inyo ang ating speaker, ang ating kaibigan, Sir Arlan de la Cruz. Maraming salamat, Sir Floyd. Magandang hapon po. Good afternoon po sa ating lahat. Nais ko na pong i-share itong PowerPoint po natin sa hapon ito. Sir, paki-unmute po, sir. Yeah. Narinig na ako? Yes pa, yes. Okay, clear na ang PowerPoint? Yes, sir. Okay. Sige, medyo nagkaroon ng technical problem, pero at least makakahabol pa rin po tayo. Again, good afternoon po sa ating lahat. Gaya ng narinig nyo kay Sir Floyd kanina, ako na po ang pinaka-last for this regional seminar on Values Ed and GMRC. At ako po'y nagpapasalamat sa UNESCO UPNIB dahil naimbita po ako bilang isa sa magiging speaker sa week pong ito. I hope you still have the energy para sa last session po natin ito. Alam ko marami po siguro sa atin ngayon pagod na rin ang mata. Okay? Pero I know na this is also our chance of preparing ourselves as we anticipate the opening of classes. I'm not a DepEd teacher pero naka-update po ako at kasalukuyan rin po naman akong may connection sa mga ESP teachers at head po ninyo. Background lamang po, hindi po ito yung unang pagkakataon na nakasama ko ang mga ESP teachers sa DepEd Region 3. I think somewhere around 2015 or before that year, kami po sa Holy Angel University, nag-host po kami ng inyong ESP Grade 9, if I'm not mistaken. So, we partner with DepEd. And siguro ho marami sa mga naka-attend ngayon or last week, ay nandun na po nung mga panahon na yon. Alam ko summer po yon, April or May. So I feel happy na kahit na alam nyo, narinig nyo na Values Ed major ako pero hindi po ako pinalad na magturo ng ESP sa high school. Ngayon ho, ang tinuturo ko ho ay sociology, anthropology at sa college level. Pero I feel fortunate na despite that, lumalabas pa rin po ang aking pagiging Values Ed major graduate. At sa pagtuturo po ng anthropology at sociology, na-apply ko ho yung mga natutunan ko nung ako ay teacher ed, Values Ed student from the content to pedagogy. So again, welcome to my short session on the topic Filipino value system, Filipino culture and society. Okay? Generally, this particular topic ho, I called from the existing teacher ed undergrad curriculum for Values Ed major. Sa mga nag-graduate po ng Values Ed, alam ko ho, bahagi ito ng mga tinake up ninyo nung kayo Values Ed major.
Ito ay patungkol sa value system ng Pilipino at ang culture at lipunan nito. Pero sa flow po sa sequence po ng curriculum, ang topic pong ito ay kadalasan tinitake up po, isa sa mga unang tinitake up o ini-enroll natin as values ed major kasi this is, kumbaga, parang sociological and anthropological foundation ng values ed. And I know that in these past days, nagkaroon na rin po kayo ng ibang mga disciplinal foundation from psychology, guidance and counseling, and so on and so forth. So generally for this afternoon po, I know as ESP teacher, we are expected to be exemplar, to be model, to be paragon of the value system that we have here in the Philippines. Okay? And I'd like to push this being a model by having the ability po to examine our unique value system and how our value system has evolved, okay, historically and in light of the realities we experience right now and in the immediate past. Okay? Tatlo ho ang mga na-formulate ko pong layunin natin na hopefully pagkatapos po ng maikling presentation na ito ay magkaroon po tayo ng pagpapamalas. Okay? Na maintindihan po natin na paano ang ating sistemang pagpapahalaga po. Tayo mga Pilipino ay nag-evolve po, okay? Nag-develop, paano po ito nagsimula, at bakit tayo mga Pilipino, whether the older generation or the younger generation, we still have these certain values that we hold dear na hindi agad-agad nawawala. Okay? Also, magkaroon po tayo ng pagpapamalas ng pag-intindi sa ano po yung mga philosophical underpinning nitong value system na ating pag-uusapan later on. And as ESP teachers, alam ko ho, mayaman po tayo dito, no, na at the end of every discussion, every topic, nabibigyan po tayo ng pagkakataong mag-reflect sa mga narinig nyo po sa akin at maisip rin po natin ang ating mga karanasan at ang mga nakikita nyo sa paligid. Ano-ano po ba ang mga bagay na inherent po sa ating mga Pilipino ang maaring mag-facilitate ho sa transformation natin bilang tao, or ano po ba yung mga bagay na nakikita po sa atin bilang mga Pilipino na it inhibits us, okay, nagpipigil, ito po nagiging balakid, nagiging hadlang. Sa panahon po ng internet ngayon, tayo po ay nakasabay sa lahat ng nangyayari, mapa sa loob o sa labas ng Pilipinas. Kaya sa patuloy po nating pag-reflect on Filipino values, na nag-ground po natin ang reflection natin and we get to examine them critically sa in light of what's going on around us. Para sa mga layunin na ito, balangkas po ako ng mga 7 subtopics. Nung first batch ko po last week, August 14, medyo na overtime ako, hindi ko na naipaliwanag na gusto yung huling subtopic. Kaya nga siguro compared do sa aking PowerPoint last week at ngayon, medyo may konti po akong revision. Ginawa kong as much as possible, mas feasible. It's good po na na-record po yung last presentation ko. So ako mismo bilang tagapagsalita na nasuri ko rin naman po, na-evaluate ko paano ko po ma-improve hopefully itong second round of presentation ko given the same topic. Okay? Kalahati po ng aking subtopic ay mga pundasyon ho mula sa disiplina ng sociology at anthropology. Sa mga kaguruan po natin na nagtuturo ng ESP ngayon, alam ko may iba po sa inyo, hindi values ed major, pero mga AP or social studies major. Kaya ho, makaka-relate po kayo dito sa mga first 2 topics na aking pong ibabahagi sa inyo. At yung last 4 naman, ito naman po yung mga ideya
contribution ho ng ating mga pioneer sa Filipino psychology. Okay? Nais ko pong ibahagi sa inyo ang kanilang mga konsepto, ang kanilang mga pag-aaral upang higit nating maintindihan ang ating value system bilang Pilipino. Pagdating po sa references, ang makikita nyo pong PowerPoint this afternoon, pati po yung mga marinig nyo sa akin ay hindi naman po talaga original. Okay? Later on ho, i-flash ko po yung mga references, and after my talk, ipopost ko po sa ating FB page, group page, yung link sa Google Drive para po ma-access nyo po itong mga PDF articles na after this week hanggang bago magbukas ang October 5, meron po tayong mga bahagi ng paghahanda natin, nare-review, nababasa, na pagmumuni-muni lahat ng mga natutuhan nyo po. Hindi lamang po sa akin, pati na rin po sa lahat ng mga naging speakers po natin since day one. Okay? Sige, simulan na po tayo. Bago po tayo magpatuloy doon sa discussion ng Filipino values, nais ko pong ibahagi sa inyo itong teorya na ni Edward Hall, isa hong banyaga. Okay? Tinawag niya po ang kanyang teorya na cultural iceberg model. Okay? Alam ko ho, ang konsepto ng kultura ho ay isa sa mga termino na common na po sa ating diskurso, pero maganda pong marinig natin itong paano nakikita po ni Edward Hall ang kultura, hindi lamang ng Pilipinas, hindi lamang ng lipunan niya, pero kultura ng lahat ng mga lipunan sa iba't ibang bahagi ng mundo. Inihalin tulad niya po ito sa isang iceberg. Alam ko dito sa Pilipinas wala pong iceberg, pero we know what an iceberg is. To understand one's culture, we need to look for a metaphor, isang paghahalin tulad. And for Edward Hall, an iceberg is a very good metaphor to understand the complexity of a society's culture. Okay. Ang iceberg po, bilang isang physical reality, meron po siyang bahaging nakalitaw, meron po siyang bahaging nakalubog. At kung mapapansin nyo ho, ang nakalitaw po sa iceberg, yung hindi po nakalubog sa tubig, ay maliit na bahagi lamang. Okay? At ang mga malaking bahagi nito ay nakalubog. Ayon kay Edward Hall, kailangan maintindihan natin na ang kultura natin ay parang iceberg. Malaking bahagi nito ay nakalubog. At maliit na bahagi lamang daw po ay nakalitaw o nakikita natin. Okay? So, a culture is made up of the visible and the invisible. Right? And kadalasan po, kung hindi po tayo, observant, we just rely on the visible aspect of a particular society. Ano po yun? Ito po yung mga material aspect ng culture po natin. Ito po yung nape-perceive ng senses natin, nahawakan, naririnig, nadarama, nasasambit. Okay? Ito po yung mga likha ng kultura natin. Laptop, cellphone, lahat po ng nasa paligid po natin ngayon. Okay? Yung technology, even po yung nakikita natin, okay, sa kapwa natin, yung damit niya, okay, yung mga paano siya kumilos sa iba't ibang mga event. Bahagi rin po ng visible culture natin, yung naririnig, nababasa, yung lengguwahe po natin. Okay? Yan po ang mga components ng visible culture. Ang invisible culture naman, obviously, ito yung mga bahaging nakalubog. Malaking bahagi ng kultura ng isang lipunan, gaya ng Pilipinas, ay nasa ilalim. Okay? These are abstract, pero ito po ang nagdidikta sa mga bagay na nakikita natin. Kaya upang lubos daw nating maintindihan
ang kultura ng isang lipunan o ang value system na bahagi ng nakalubog na parte ng kultura natin, okay? Kailangan natin maintindihan ang relasyon ng nakalubog at nakalitaw na bahagi ng kultura natin. Okay? So, sa invisible culture, dahil malaki po siya, hindi siya agad-agad masisira. Hindi po siya agad-agad mababago, matitibag. Unlike ang visible culture. May bahagi pong visible sa kultura natin, like dress, lalo na mga Pilipino, mahilig sumakay sa uso, fads, they come and go. Madaling palitan, lalo na kung itong mga panlabas na ito ay hindi naman po ito, nakaangkla sa mga bagay na nakalubog. Pero meron rin po tayong mga behavior na hindi rin po agad-agad napapalitan, okay? It takes, generation upon generations. Ang pagsasabi ng po at opo, nakikita natin yon samahan pa ng pagmamano. Ito po'y nakikita sa kultura natin. Pero siguro panahon pa ng lolo or great-great-grandparents po natin, ginagawa at nakikita na rin po natin ito. Sa pakiwari po ni Edward Hall, yung mga bagay na ay hindi agad-agad nababago dala ng ito po ay externalization, pagpapamalas ng mga bagay na nakalubog sa ating kultura. At bilang ESP teacher, alam naman po natin na nasa malalim na bahagi ng kultura po natin ang pagpapahalaga sa nakatatanda, yung respeto sa authority. Okay? At ito pong pagpapahalaga na ito ay naipapamalas natin sa panlabas. Sa lengguwahe, kaya nga meron tayong mga po at opo sa ating gawi. Okay? Yung ating mga rules, pag hindi nagpo at opo, makikita natin nagbabagong behavior ng mga nakatatanda sa bata na maaring hindi nagmano sa kanyang nakatatanda. Okay? Yan po ay mga bagay na nakaangkla sa mga bagay na nakalubog. At totoo po rin yan sa mga ibang bahagi ng invisible culture natin, gaya ng mga paniniwala natin, yung mga pagtingin natin sa realidad, okay? Ano ang mga assumptions natin? If you notice po, bahagi po nakalubog yung mga tinatawag na norms. Okay? Ang norms po, ito po yung mga ano natin, mga daily habits natin. Usually ang mga rules nito ay unspoken, unwritten, pero sinusunod po natin. Okay? The deeper it gets, the harder it is for them to change. Okay? Another thing with the two is that ang visible culture po, in terms of emotional investment, low intensity. Okay? Kung magpalit ka ng uso ngayon, di mo naman po iiyakan yan. Right? Pero kapag po nabago, ang mga bagay na nasa ilalim ng kultura po natin, mataas po yung emotional intensity ng mga tao. Okay? Maari pong it could be it could lead to a crisis, a collective crisis, lalo kung may mga dumating na mga bagay na hindi inaasahan. Okay? O kaya natitreten yung kanilang mga pinapahalagahan. In other societies, the emotion is so strong, maaari pa nilang pakipagpatayan. Okay? Yung mga ganon. So, but ang pakipagpatayan naman is not just one of those emotional outlet. Ang point ko dun is, we feel so strongly about these things that when it gets violated or it gets threatened, ang ating pong reaction is more than our reaction kapag po yung visible culture po ang nababago. Okay? So, we get to see the entire model of Edward Hall. And we get to understand po the complexity of culture. Probably marami sa inyo you ran across this idea of this cultural iceberg. Pero it's good na we have this model para, ano ang nakikita natin sa panlabas,
we get to reflect and analyze kung ito po ay hindi agad-agad na babago, perhaps they are linked or deeply embedded and connected sa napaka-ilalim na bahagi ng kultura natin. And our value system, okay, are like that. Okay? It will take generations. Okay? It will take generations for this to change. Even sa beliefs po natin, regardless whether these beliefs are supernatural, religious, or scientific, alam natin na hanggang ngayon, kahit na moderno na po ang ating lipunan, meron pa rin naman po mga kapwa Pinoy natin na kapag nagkasakit sila, for some reason, ang unang pupuntahan nila hindi yung doktor. Okay? Maaring yung herbolariyo sa kanilang barangay, sa kanilang community. Okay? And they value yung ano sasabihin ng herbolariyo yun kahit hindi naman siya nag-graduate ng BS Medicine or licensed doctor. Okay? But these behavior are complex, but these are just some of the examples that I can think of right now. Look at the jeepney as another example po. Ang jeepney po natin is an example of our visible culture. Pinoy na Pinoy. Punta po kayo sa ibang bansa, pag sinabing jeepney or what, isa sa mga icons or symbol na papakita po nila ay ang ating jeepney. Pero ang jeepney naman po ay hindi naman po indigenous sa atin. I'm sure marami po sa inyo ang nakakaalam ng kwento ng jeepney na ito po yung nagsimula bilang yung mga wheelless jeepney na ginamit ng mga US noong panahon ng giyera. Then after the war, may mga natira, surplus dito sa Pilipinas at ang mga Pilipino, they made something out of it to be functional. And it evolved to the kind of jeep na hindi mo na makikita yung trace ng kanyang foreign origin. Kasi nga, ang jeepney ay visible culture ng mga na bahagi ng invisible na natin. Okay? Na kumbaga, yung experience at yung nakikita natin sa jeepney ngayon ay reflection po ng ating value system. Reflection po ng ating mga core values ng pakikipagkapwa. Okay? Later on, I'll expound on the concept of kapwa. Okay? Kaya nga andali, it allows us, yung interior ng jeep, it allows us to express our pakikipagkapwa by, getting the bayad papunta sa driver. Okay? Kinakikitaan din yung pagiging religious po natin sa disenyo ng jeep, ang pagiging family-oriented po ng mga Pilipino. Okay? Ngayon po, dala ng pandemya, nakikita po natin na ang ating jeep po ay sumailalim sa pagbabago, para po sa kalusugan ng publiko. Okay? And we wonder whether kung kayo po'y palasakay pa rin ng jeep, maaaring obserbahan nyo po kung yung mga bagay na dati nating nagagawa ay nagagawa pa rin po ba? Okay? Do we feel still connected with our fellow Filipinos or itong setup na ito disconnect us? Okay? I think this is one thing with this topic na akin pong sinishare sa inyo, na sa panahon ng pandemya, ano pong impact nito sa ating value system? Okay? Nate-threatened ba ito or ang pandemya po ba ay isa rin pong pagkakataon para lalo po nating ma-rekindle yung mga bagay na magaganda sa value system po natin? Okay? Will it bring the best in us, Filipinos? Or will it bring otherwise? Okay? Ito po nakita ko lang sa internet. Parang wala na akong nakikita atang ganitong jeep. Okay? Para hong masyadong anti-Filipino ang design. Pero alam naman po natin ginagawa ito in the spirit of hygiene and public safety. Okay? So I do not know kung marami po sa inyo experience nyo na yung mga ganitong pagbabago dala ng pandemya. Okay? Kumbaga, imagine po, the lockdown, the pandemic, kumbaga,
it restrained us to the things that we value as Filipinos. Noong April po, namatayan po ako ng best friend, and alam nyo pa yung pakikiramay, hindi nyo po mapuntahan, hindi nyo po actually agad na na cremate, okay? Wala man lang panahon para damayan mo yung mga kumpare mo o yung mga anak niya, okay? Tayo po mga Pilipino, we're so steep with those rituals that are an expression of our kapwa, pakikipagkapwa. Parang ang sakit pala po nun na yung mga dati mong nagagawa, hindi mo magawa na dulot nitong pandemya na ito. Okay? Hanggang sa you can just video chat, thank goodness, thank God, meron po tayong technology that rekindles that kapwa, pakikipagkapwa. Pero iba pa rin po talaga yung pupunta ka sa burol, sasamahan mo, dadamayan mo ang mga mahal mo sa buhay, okay? And so on and so forth. I hope my example of jeepney in a way clears your understanding of Edward Hall's cultural iceberg. We can think of a lot of example, okay? Halimbawa, in terms of words, tayong mga Pilipino ay very kinesthetic tayo. Kasi nga, mayaman po tayo sa pakipagkapwa. We like connecting. And we like touching, okay? Kaya nga, sabi nga ng professor ko sa anthropology, tingnan na lamang natin ang mga bokabularyo natin sa language natin. Marami tayong mga salita patungkol sa salitang touch sa wikang English. Okay? Touch is not just touch sa Filipino. Marami pong mga words yan. Merong dampi, tawag dito, yakap, okay? Kurot, these are all instances of touches. And there's a host of words, okay, pertaining to touch. At isipin nyo na rin po yung mga kaibigan nyo na mukhang hindi po kumpleto ang araw niya kung di niya po kayo madadampian sa shoulder or lalo na kung mabigat ang kamay niya, okay? Dami po mga Pilipinong ganon. Hindi tayo bibili hanggat di natin nahahawakan yung mangga o anumang prutas sa palengke. Okay? We have a close affinity with this behavior of touching. Okay? Kaya nga, depriving us of that, like itong pandemic na ito, is is an experience. Okay? Yung maganyan mo yung pakikiramay mo, okay? Nade-deprive tayo. What else? Yung mga salitang loob, okay? Later on, I'll elaborate on loob kasi hindi natin maintindihan yung bakit hitik mayaman tayo sa pakipagkapwa kasi sa naintindihan natin doon sa konsepto ng bawat isa sa atin ay may loob. Okay? And there are words that we connect with the word loob. Okay? Masamang loob, kagandahang loob, utang na loob. Okay? Siguro kung hindi virtual itong setup natin, naririnig ko na yung mga sagot ninyo, ano pa yung mga salitang na ididikit natin sa salitang loob. Okay? Again, we see them, we hear and we read them in our visible because they are connected with the invisible part of our culture. Okay? Sige. On the sociological aspect naman ng ating discussion, I'd like to bring the group dito sa teorya ni C. Wright Mills, okay? Yung kanyang konsepto ng sociological imagination. According to C. Wright Mills, we need to develop, kailangan daw ma-nurture natin itong kakayahan nating makita or ma-connect natin ang nangyayari sa buhay natin bilang individual at yung nangyayari sa paligid natin. Okay? We need to have this kind of thinking, this ability to see the connection between one's life, yung kanyang biography, yung kanyang buhay, talang buhay niya, at yung
kasaysayan referring to yung mga circumstances sa paligid niya, yung uri ng lipunang ginagalawan niya. Okay? Ini-introduce ko po ito dahil masigit natin maintindihan yung evolution ng ating value system kapag nagkaroon po tayo ng ganitong kakayahan, tinatawag ni C. Wright Mills na sociological imagination. Okay? Allow me to expound itong kanyang teorya. Lahat po daw tayo ay may mga tinatawag na personal or private troubles. Well, sino ba yung wala? Okay? Marami tayong mga dalahin sa buhay. Marami tayong mga, palaisipan, problema, suliranin. Okay? Meron po kayo nakikita sa aking PowerPoint. These are just few. Okay? Et cetera. Siguro, marami po sa atin ngayon, bago nag-log in sa Zoom na ito, meron po kayong kasalukuyang dinadalang personal or private troubles. And that is human. That is normal, quote-unquote, according to C. Wright Mills. Okay? However, ang hindi daw po natin nare-realize is our personal or private troubles, okay, may not be isolated concerns. Kumbaga, hindi lamang tayo ang nag-iisa. Okay? Hindi lang tayo yung nag-iisip na, gusto ko mag-abroad, yung gano'n. Hindi lang ikaw yung may ganung kaisipan na, bakit ang malas-malas ko? Ba't hindi ako makuha ng matinong trabaho? Okay? Kailan ako ikakasal? Kailangan ko mag-resign sa pagtuturo? Okay? Bakit napaka-bad ko? Ba't napaka-wala akong disiplina? Yung mga ganon. According to C. Wright Mills, we need to expand our consciousness by looking around us because what we thought to be personal or private troubles are, for them, social and historical forces. Ibig sabihin, ito yung mga usaping pampubliko. It means na hindi ka nag-iisa. So, ibig sabihin, kapag nararamdaman mo na, parang wala ata ang aking kapalaran dito sa Pilipinas, makipagsapalaran nga ako sa ibang bansa, then when you do that, eventually you found out, hindi lang pala ikaw ang Pilipinong may pagnanasa na mga ibang bansa at hanapin ang mas magandang buhay. Okay? And you check further, there's a growing number, a growing number of labor migrants among Filipinos. So iba nga, for good na, hindi na bumabalik sa Pilipinas. When that happens, according to C. Wright Mills, that these are no longer personal troubles. Huwag na nating isipin ano ang pagkukulang mo bilang tao, but rather, titingnan natin ano ba sa lipunan natin that push us towards those decisions, lalo na ang hirap. Okay? I mean, working abroad may be the better option, pero ang hirap nun, lalo sa mga Pilipino na iwan ang kanilang mahal sa buhay. Yung hindi mo makikita paano lumaki ang mga anak mo, magagabayan sila. But you are forced to do that. Okay? Well, because according to C. Wright Mills, there are public issues around us. These are brought by a lot of changes. Okay? And these changes, okay, have impact upon us collectively. Right? So according to C. Wright Mills, sociological imagination is our ability to locate our personal or private trouble, our seemingly personal troubles, and put them on a certain historical circumstance so that we get to realize that these are not personal private troubles, but rather these were triggered by changes. Changes in government, changes in policies, changes in laws. Okay? Kumbaga, our agency, yung kakayahan nating mag-desisyon para sa sarili natin, we are forced or compelled by the kind of structure that we have in our society. Okay? Like, wala ba talagang disiplina ang mga Pilipino? When you get to see or realize this model, you get to understand and ask those questions. Or, were Filipinos behave like that because
they were forced by some institutional mechanisms, okay, that make them less disciplined. Kasi dalhin mo yung mga Pilipino sa ibang lipunan, masipag, disiplinado, sumusunod sa batas. Pero dito siga, I mean, there must be something sa institution that made us to be like this as people. Okay? And these are the changes. Okay? And how do we connect that sa ating value system? Well, to understand how Filipino behave. Ano yung mga value system natin, applying this idea, we can think na, we are a product of changes in government. I think ito yung unique sa atin sa Pilipinas, na unlike other societies, they were never colonized. Tayo, we were colonized, one after the other. Okay? Meron ba yung effect sa ating mga personal lives? Definitely yes, meron. Okay? Kasi nga, part of being colonized, dala-dala nila yung mga kanilang mga value system nila. Yung mga mananakop natin, dala-dala nila yung mga value system nila. And through the years tayo, we accommodate them and it became part of us. Okay? But then, nung naging bahagi na natin, a lot of social scientists are now saying, after studying na, may mga bagay tayong nakuha from foreign influences na hindi nakakabuti sa atin as Filipinos. Okay? Naging byproduct ito ng mga changes na dumaan sa ating lipunan. Halimbawa, yung eventually, we are steeped in colonial mentality kasi we were colonized and we look up to the colonizer's culture as the better culture than us. And through the years, okay, yung colonial mentality natin became more like a liability sa atin as people. Okay? We tend to what? We tend to patronize, foreign brands over locally made ones. Yung mga ganon. Okay? We also these things we can have a separate discussion. Ano yung mga Spanish influences, the good and the bad, and how, parang yung example ng jeep, how we accommodated ito and it became part of our value system. Okay? Sa Americans, we imbibe yung kanilang individualistic culture, yung pagiging competitive, efficient, okay? Speaking in English. May impact ba ito sa personal or private lives natin mga Pilipino? That collectively? Yes, there is. Okay? So, this is the idea of sociological imagination. Okay? Our ability to see the link, okay? The nexus between one's personal or yung agency and one's social structure. Okay? Social structure referring to institutions, yung setup ng gobyerno natin, okay, yung ano yung mga pinahalagahan sa lipunan natin ngayon, okay? And putting that in context, we are reminded of our past, our colonial past, okay? So for us to examine our value system, we need to understand that our value system, yung ating indigenous value system, were trampled or threatened ng mga nagsidating ang mga foreign value system. Okay? And we just have to be reflective, introspective, ano ang pros and cons ng ganong mga foreign value system sa atin. Okay? So, ito po yung dalawang sociological and anthropological foundation na nais ko pong i-share sa inyo bilang isang nag-aral po ng sociology and anthropology. At sa palagay ko bilang ESP teacher, nakakatulong po ito. Maaari nyo pong magamit ito bilang mga visual metaphor sa mga magiging activities po ninyo. I understand, marami po sa mga participants po natin are not high school teachers. Iba po ESP ata sa elementary. Ako po, ang konteksto po ko po kasi secondary education. So, sa mga grade
7 upward hanggang grade 10, ito pong mga ganitong pag-uusap po ay pwede nyo pong magamit. Okay? Pwede nyo kung minsan may mga diagrams kayong pinapagamit sa mga bata, di ba? Yung mga concept maps. These two models offer us sort of like concept map as well. Okay? Halimbawa, yung cultural iceberg, pwedeng gumawa ng sariling personal cultural iceberg ang mga estudyante ninyo para may pakita niya na ano yung mga bagay na nakalitaw, na nakikita niya sa paligid niya, ay reflection po ng mga bagay na intrinsic sa kanya on a personal level. Okay? Doon po sa mga ESP for probably grade 9, 10, okay? Yung ito pong personal public relationship model ni C. Wright Mills are also good activities. Okay? Ito po yung mga implications sa pagtuturo, no? Ito mga sinasabi ko po sa inyo. Alam ko po sa ESP, bahagi po ng karanasan binibigay natin sa mga estudyante natin yung kakayahan na ma-share nila ang saloobin nila, no? Kaya uso po yung mga group work, sharing and all. Okay? And ito pong mga nabanggit ko po sa inyo are what? These are springboard for sharing, for deepening their personal experiences. And as ESP teachers, nanunurture nyo po yung sociological imagination ng mga estudyante po natin. Okay? Lalo na po mga henerasyon ngayon, aware by virtue of their use sa internet, you know, aware po sila nung nangyayari. And so they know what are the historical and social conditions or forces around them. We just have to facilitate towards that realization na these forces impinge upon yung kanilang mga personal circumstances sa buhay. Okay? And that, you know, in the process, nurtures their sociological imagination. Okay? That yung kanilang mga what they value, maybe they are what? They are consequences of the things around them. Okay? Okay. Sir Floyd, ano lang, tuloy-tuloy lang po ako, no? Walang Q&A after the first half ng topic, sir. Okay lang? Sir. Okay lang, no? Dire-diretso lang po. Apa, sir. Sige. Hindi ko nakikita yung chat box. Siguro, siguro meron na naiisip na nais i-share or tanungin, no? Just keep on typing them and we'll try our best to accommodate them later on kung may time pa ho tayo. Okay? Sige. Now, after this foundation, these theoretical models we can use from the discipline of anthropology and the discipline of sociology, we can proceed further po by trying to understand yung kalikasan po ng ano po yung mga values at what is value system in general. Okay? And I think mabilis na lang po dapat ang mga slides ko to dahil yung ating po mga previous speakers, I'm sure you had more than enough of itong mga terminologies, itong mga definitions of what values are. Okay? And probably they offered you different definitions from experts, from values educators, whether foreign or Filipino. So, wikang Pilipino po, values, wala pong yung, alam natin, values halaga, okay? But values can also be translated maliban sa salitang halaga, okay? Kasi meron tayong mga salitang buti, ano po yung maganda, mabuti, ano po yung pamantayan natin sa buhay, yung mga pag sinabing pamantayan, ano po yung mga standard natin because those are reflective of what we value. Okay? Ano po yung may halaga? And we know that halaga is not monetary, right? Dito sa usapin na ito, okay? It's more than that. Ano po yung maganda? So in Filipino, our values are things that are may kabutihan, may mabuti, pwedeng gawing pamantayan, may halaga sa atin, hindi natin na itatapon yan, at
may goodness siya, may ganda siya, may beauty siya. Okay? So, kanina narinig nyo sa akin yung ating core value of pakikipagkapwa. Is that, may buti ba doon ang makipagkapwa? Pwede ba natin gawing pamantayan po yun? Okay? How we relate to others? Okay? Ano po bang halaga nun sa buhay natin mga Pilipino ang marunong makipagkapwa? Okay? May ganda ba kapag ang Pilipino ay nagpapakita ng pakikipagkapwa? Sa panahon po ngayon ng pandemya, sa kahirapan na dulot nito sa ekonomiya natin and other consequences, it pays to reflect on how we rekindle itong mga values na ito. Kasi baka itong susi sa atin, right? Is to exhibit yung core values natin. So values allow a person to choose, familiar na po sa inyo ito, to choose, to prize, to cherish. Ito po yung mga ina-affirm po natin sa public, hindi natin kinakahiya, pinapakita pa nga natin, we act on it and we celebrate on it. These are our values. Okay? So, in the value clarification process, okay, a value is a value when we freely chose it, hindi ito inimpose sa atin, hindi ito dinikta sa atin, okay? We prize it, and we act on it consistently. Okay? Siguro, looking at it on a more societal level, I think this is what itong ating love-hate relationship with speaking in English, dahil ang English ay hindi naman po indigenous sa atin. It is an imposed language. We have a love-hate attitude towards it, di ba? We did not choose it. We are forced to speak English. Okay? Kaya nga, kumpara sa, alam mo, kami mga Kapampangan, no? Iba ang karanasan na nagsasalita ng Kapampangan because we chose to speak it. Okay? Hindi dinikta sa amin. Okay? Na-internalize namin. We cherish it. Speaking in Kapampangan is like prizing or cherishing your heritage. So, ang aming connectedness sa kapwa namin. Okay? And we act on it. We celebrate. Maraming Kapampangan, they really, they love speaking in Kapampangan. They even promote and advocate its use as well. Okay? So, a value is a value when we freely chose it, when we prize it, and we act on it. And acting has to be acting consistently, regularly. Okay? So, kapag halimbawa, pinili mo, you feel good, your attitude is towards that, pero hindi naman nakikita sa behavior nyo, that is not part of your values. Yun yung tinatawag na value indicator lamang. Okay? Kumbaga, may potential siyang maging values mo eventually. Okay? Pero dahil hindi kompleto yung hindi siya tumama sa isip mo, sa puso, hindi siya lumalabas sa pang-araw-araw na buhay mo. Okay? A value is a value because the head, the heart, and the hand are integrated. Okay? Kaya nga, although if you notice, it always starts with what we know, what we feel, our attitude towards what we know. Okay? At kapag yun, magandang patinginan ng dalawang yon, it translates sa ating behavior. Right? Kaya tayo mga ESP teacher, anong implication nito sa pedagogy natin is we do not just pay attention to what our students know. Okay? But we always start with that kasi wrong information is dangerous. Especially kung ito yung na-influence yung puso mo. Imagine what we prize is based on false facts or false information. Okay? Kaya we start with the head, what we know, then it spills towards our heart. Okay? Na-nurture yon, nakikita nila yung kagandahan nung bagay na yon. Then in ESP, alam ko may mga simulation activities
na kung saan bibigyan natin ng pagkakataon ang estudyante natin to take action on what we profess in our head and in our heart. Okay? Di ba? Pagagawan pa nga natin sila ng commitment. Okay? Sa araw na ito, gagawin ko yung mga ganito, ganyan, ganyan. Okay? Kasi nga, that's part of the teaching learning, no? Na maging habit itong mga bagay na magaganda sa mga younger generation. Okay? And I think that this is the entirety of the valuing process. Okay? The integration of the head, the heart, and the hand. Okay? It's one of my favorite topic nung values ed teacher ako. Itong valuing process na ito. Although, a word of caution, palaging sinasabi rin sa amin dati na ESP is not just value clarification. Okay? Meron tayong value integration at the end. Okay? Kasi value clarification, walang input ang ESP eh. Okay? Kina-clarify lamang ng estudyante. Pero values ed, ESP is actually a blend of value clarification and values integration. Okay? Kaya di ba clear sa atin yung maka-Diyos, maka-tao, makabayan, okay? Makakalikasan, because those are the things that we need to integrate at the end of this value clarification process. Okay? Sige, I'll just continue. Okay, pang-apat na tayo. So, but when we speak of Filipino values, in my previous slide, I speak of values in the universal sense. Okay? I think this is true with any value system from any country or any culture or any society. Okay? But when we define Filipino values, we need to think of it in a fourfold sense. Okay? And we have to start by saying na, Filipino values are not unique lamang sa atin. When we say Filipino values, these are also things that we share, yung binanggit ko kanina, okay? Yun nga lamang, these values, they take on a certain distinct flavor dahil nga na-internalize ito within our context. And that makes it Filipino values. Okay? I was relaying a story, halimbawa yung, in other cultures sa India, they considered cows, yung mga baka, as sacred. Okay? Makikita natin, kahit na taghirap sa kalsada sa India, makikita mga gutom na bata or matatanda, pero ang mga baka nila po ay, kalat-kalat lang, lakad-lakad, rampa-rampa lamang sila. Untouchable. Siguro sa atin, from a Filipino cultural perspective, ang reaction natin is, dami na gutom, ba't di natin katayin yung baka, gawing corned beef, or gawing, luto natin para, makakain sila. But those people from other culture don't think that way, no? Lalo na sila, part of that distinct values they have is yung belief nila on reincarnation, okay? Part of that thinking kasi is may rebirth, and that rebirth might take place sa tiyan ng baka. And of course, syempre, kung ang mahal mo sa buhay na namatay and expecting a rebirth and looking at the cow as instrumental to that, syempre medyo hands-off ka doon. Okay? It may sound absurd on the visible aspect. Kasi tayo sa Pilipinas, wala tayong ganun. Okay? But beneath that, it's something we share as universal. That love, we value our dead loved ones. Okay? Kaya lamang, because of our context, we express it in a different custom, in a different ritual. Okay? Maaring sa panlabas, nag-iiba tayo, but beneath that, we share a common value, which is the love for a loved one and that need to rekindle yung mga memories natin sa kanila. So dito sa kultura natin, how do we express that value? Pinupuntahan natin sila pag November 1, tinitirikan ng kandila, ang tawag doon,
paghahanda mo, pag 40 days, may padasal, these are all expression of a value that we share with other culture. Okay? So nagkakaroon siya ng distinct Filipino flavor kasi nga inaakma natin sa sitwasyon natin. Okay? And I think that's true with spaghetti, spaghetti is not something indigenous. Now, Filipino loves spaghetti, okay? But Pinoy spaghetti is no longer the spaghetti that we know na galing sa Italian society o Italian culture, okay? Iba na ang lasa ng spaghetti natin. Nagkaroon na ng Filipino flavor, okay? And that's what this particular sense is trying to tell us. Right? So, they are universal, which means na may mga values tayo, lalo na yung mga core values natin. Let's not think that it's unique to us, but rather it is very possible that these core values are also present in other culture. Okay? Kaya nga, di ba, bahagi ng ESP ba, you have to correct me, na yung ating solidarity is solidarity not just within the community, within nation, but solidarity with other countries or other nations. And I think that's one of the parang principles ng global citizenship education, yung you have that sense of oneness despite your cultural differences. Bakit? Kasi nga may mga core values ka na core values rin nila, you both value human dignity, karangalan, you both value rule of law, ganyan, you both value truth, freedom, okay? So these are, they are also present in other culture. And we would like our students to step on that level of consciousness, okay? Na as they branch out, nakikita nila na part of understanding other culture is to understand na may mga value system sila na value system rin nila as Filipinos, okay? And that in a way, kumbaga it strikes a common chord, okay? Whether that's a value of environmental protection, preservation, human dignity, human rights, rule of law, justice, social justice, etc., etc. So different sets of flavor means different sets of meanings and motivations. Okay? Kaya nga, ipinakilala ko po sa inyo yung idea kanina ni C. Wright Mills, okay? Na we behave based on our unique socio-cultural conditions or forces. Okay? I had this example na I'm trying to recall. I think yung Filipino time, I'd like to start with that example. Pag sinabing Filipino time, late. For us to understand, ba't may mga Pilipinong ganon, we need to understand ano ang pinagmulan natin, that influence our motivation for being late. Okay? And one author of Filipino values explained that Filipino times is ang motivation nito is to show that you are important. Hinihintay ka. It becomes bad in workplace context, okay? And actually, it's not good kasi you don't value yung time ng ibang tao, no, by being late. Pero saan ba natin nakukuha yun? Yung status symbol ng importante ka. That author further explain na, this is a product of how we were colonized by the Spaniards, okay? Our sense, our desire to gain importance, and it manifested dito sa how we treat time, okay?
And eventually, hindi naintindihan ng ibang kultura, okay? Lalo na ngayon, pag sinabing American time, iba naman, pag American time, it's on time. Okay? Pag Filipino time, tawag dito, it becomes problematic, right? But things are changing kasi nga, our value system evolves, okay? As we become more exposed to other value system of other culture. Lalo na sa panahon ngayon na hindi na lang Pilipino ang mga nakakasalamuha natin, okay? Kundi mga tao mula sa iba't ibang kultura na may mga iba't ibang pananaw, okay? And the last thing is how our consciousness, Filipino values are product of, they vary because of different periods of history, okay? How we express them varies. I was thinking of this, respect for elders. Okay? Hindi ko alam kung napapansin ninyo, marami sa kabataan ngayon, it seemed na iba hindi na nagpopo at opo the way we were accustomed to, the way we were nung batch natin, nung panahon natin. Iba hindi na nagmamano, okay? Ngayon nakita na tayo ng mga mas bata sa atin, talagang tawag dito, maaring sumali sa usapan ng matatanda. You know that? Things are changing. And perhaps siguro, for some among us, it could be, is that a disrespect, impolite, ganyan? Kasi we were not brought up that way, okay? But you see, ang generation ngayon is not the same as our generation. It might be a mistake to even think na these are acts of disrespect, okay? But rather, kumbaga, that's just their way of dealing with us, okay? Lalo na with the influences of the West going on. But if you ask them, they understand to respect elders, pero how they express it, mukhang it's not the way how we were taught to express respect for elders. Okay? The younger generation are more upfront, no? They are more at ease dealing or interacting with older people, kung napapansin nyo po, okay? At some point, tinuturuan natin silang mag-reason out, right? Hindi lang basta iiyak, gano'n, no? Nag-reason out. Okay? At some point, gusto natin na kapag nag-reason out sila, dapat ang boses hindi, polite pa rin, with respect pa rin. Okay? That value, how it is expressed, nagbabago, okay? Because of many socio-cultural forces around us. And we need to be mindful, conscious of these socio-cultural forces and how it impinges our own value system. Okay? So these are the fourfold senses when we think of Filipino values. Right? Okay. Now we're nearing yung pinaka pinaka-meat ng ating topic, which is about the core values. I made mention a while ago na sa DepEd, we're clear naman that we're promoting, and it is enshrined in our constitution, yung pagiging makatao, makabayan, makakalikasan, maka-Diyos, I'm sorry, but yung pa yung nahuli, okay? Maka-Diyos, makakalikasan, makabayan, makatao, okay? Those are the government mandated values. And they are consistent with our discussion of core values that are, these are values which according to Filipino psychologists, sociologists, and anthropologists, these are indigenous to us, okay? Yun nga lamang, natatakpan sila because of historical circumstances. Ano yung mga historical circumstances? Ito yung mga moments na tayo yung nasakop. Okay? May mga dumating na mga colonizers, dala-dala nila yung mga sarili nilang value system. Okay? Many of their system, they are at odds with our own. Okay? And I'm not just talking here of Spanish colonizers, but also American. Okay? In fact,
up until now, kasi nga, sa Iceberg model, nasa pinakaibaba yun, hindi agad-agad nawawala yun. We still have the remnants, yung traces ng mga value system na yun. Okay? And our discussion, in a way, isa ito sa mga nais ko rin is to rekindle ano yung mga core values natin. Because these core values may be our solution sa kasalukuyang pandemya ngayon na nararanasan natin. Okay? At the very core of our value system, according to pioneers of Psikolohiyang Filipino, is our concept of kapwa. Okay? Sa wikang English, kapwa is yung other. Pero kapwa is not just other, yung parang separate other. Because to say kapwa, according to Virgilio Enriquez, is to treat the other person as yourself. Yun yung kapwa mo. Okay? Yun ang kapwa ko. Nakikita ko ang sarili ko sa kapwa ko. Okay? Ang salitang kapwa ay, ito ay produkto ng dalawang salita. Yung isa prefix, okay? Ka, okay? It's a union, okay? Union of everything. At pwa, from the word puwang or space. A space that we share with others, okay? To connect with others and share our space with others. That is the concept of kapwa. Okay? It's a very good concept. And these are things that we can reflect. Ito po ba ay ilalabas natin sa panahon ng pandemya, yung konsepto natin ng kapwa? Okay? Kasi kung nasa lengguwahe natin okay? Kapwa, pakipagkapwa. Imagine, nakikita mo ang sarili mo sa kapwa mo. Hindi mo gagawin sa sarili mo yung ayaw mo, hindi mo gagawin sa kapwa mo yung ayaw mong gawin sa sarili mo. Okay? Kapwa is an awareness of the rootedness of each one of us. Kumbaga, it's like yung simbolo ng araw na kung saan kapwa is like this. Kumbaga, ang bawat isa sa atin ay yung mga sinag. Okay? Pantay-pantay na sinag. At ang ideya po, ang konsepto ay tayo ay iisa lamang po yung pinanggalingan natin. Okay? That could be, for Christians, that could be Diyos, Creator, okay? Divine essence, isa lamang. Okay? So kapwa is a core value. Okay? It is humanness at the highest level. It implies a unique obligation to treat one another as equal. Okay? Because the other person is yourself. Okay? Malalim ang ideya ng mga Pilipino sa kapwa, and I think itong mga ideya na ito nanunuot po sa pang-araw-araw po natin buhay. Okay? Kaya mga Pilipino, if we treat them as co-equal, we do not naiinis tayo kapag mayroon tayong nakitang nanlalamang. Okay? Ayaw natin yung tinataas niya sarili niya sa ibang tao. Ayaw natin ng mayabang, arrogante. Okay? As a people, we value equality. Okay? We value balance. Okay? And that is kapwa. And pakikipagkapwa is that, that sense of that relationship with others, but that other is an other wherein you see yourself doon sa ibang tao na yun. Okay? Para higit natin maintindihan daw po ang konsepto ng kapwa, isang Filipino word na napakahalaga na maintindihan natin yung konsepto ng loob. Nabanggit ko na kanina, di ba? Pag loob kasi, ito yung will, yung kalooban, niloloob. Okay? Ano yung nasa loob? What's inside? Pero itong loob na ito is parang it's a power that can be harnessed towards your kapwa. Okay? Malalaman mo lamang kung anong nasa sa loob ng Pinoy
kung paano ito na-exhibit sa kanyang kapwa. Okay? Kaya nga masasabi natin na siya ay may kagandahang loob kasi nakikita natin yung kanyang pakikipagkapwa. Okay? Or masama ang loob niya. Okay? Kasi hindi siya marunong makipagkapwa-tao. Ganon. At loob is, kumbaga, loob and kapwa are inseparable. Right? Yung kagandahan natin ng loob, nakikita natin nakasalalay sa ating yung degree ng pakikipagkapwa po natin. Okay? At a societal level, ito rin po yung mga bagay ngayon na tinitingnan natin sa ating mga namumuno sa bansa natin. Kung ang kanilang pamumuna po nila, paano nila tinitingnan ang mga Pinoy na bumoto sa kanila. Okay? Kapwa ba o sila ay mga tao na pwedeng pagsamantalahan, pagkakitaan, gano'n, okay? Ngayon nagkakaroon tayo ng diskusyon sa mga nakikita nating direksyon ng ating gobyerno kung ang kanila bang mga desisyon ay ekspresyon po ng pakikipagkapwa, ito po ba'y ekspresyon ng kagandahang loob nila or ito po ba ay taliwas doon sa pinag-uusapan natin. Okay? Kaya pag tayo bumuboto bilang botante, maganda po na masariwa po natin at sa mga estudyante natin na boboto kung ano po yung mga katangian ng mga iluluklok po natin. Okay? Ito po yung mga may pagpapahalaga sa kapwa at may kagandahang loob. Okay? Pero masalimot rin po kasi ang voting behavior ng mga Pilipino. May mga iba't ibang mga social forces na nag-iimpluwensya sa kanya kung sino ang kanyang iluluklok. Okay? Maaring, minsan ang kanilang behavior sa pagboto ay impluwensya ng media. Maaring hindi nila tinignan yung track record ng botante. Okay? Kung ito bang taong ito talagang kahit hindi pa siya umahabol ay may kagandahang loob na ba siya? Okay? Nagpamalas na ba siya ng pakikipagkapwa-tao? Okay? Hindi ba siya corrupt? Okay? Hindi ba siya arrogante? Hindi ba mataas ang tingin niya? Okay? Kaya ngayon medyo parang it's sort of like a fresh air na makakita tayo ng mga ginagawa ni Vico Soto, kay di natin sila mayor, ni Isko Moreno. Okay? Kasi ang mga nakikita natin sa kanilang pamumuno ay pagpapamalas na pagbibigay halaga sa kapwa. Okay? Na marahil, ang nararamdaman ng kapwa nila ay nararamdaman nila. Nakikita nila yung sarili nila sa kapwa nila. Okay? Kaya nakikita natin as maganda ang loob nila dahil sa mga desisyon na ginagawa nila para sa mga constituent nila. And I think that is also true with other mayors. Medyo swerte lamang po sila Isko at sila Vico Soto dahil medyo celebrity ang status nila kaya ang kanilang mga kagandahang loob at pakipagkapwa ay talagang napapublicize. And I believe we have a lot of LGU leaders who exhibit such kind of core values. Okay? That could be your mayor. That could be our mayor. Okay. Loob needs kapwa. Okay? Hindi ko makita yung its continued responding to kapwa is the condition for its own existence and authenticity as loob. Okay? So loob and kapwa are inseparable po. Hindi po natin mawawalay ang loob. Hindi natin maiintindihan yung konsepto ng loob kung hindi natin naiintindihan yung konsepto ng kapwa. Okay? Alright. So from these core kapwa, okay, there are other core values, okay? And these are the values of pakikipagkapwa or shared self or identity. Pakiramdam or shared perception at yung socio-personal value or kagandahang loob or shared humanities. Okay?
Uh, Kapwa, okay, the way we deal with our kapwa, according to Filipino psychologists and other social scientists, okay, would fall under two categories. Okay, ang kapwa natin maaring ibang tao, outsider, or hindi ibang tao. Okay, kapag ibang tao daw, well, makikita natin paano tayo nakikisalamuha sa kapwa natin. Okay, maaring ito'y pakikitungo, yung pagiging civil natin, pakikisalamuha, pakikilahok, pakikibagay, or pakikisama. Okay? But still, he's not part of our circle. Ibang tao pa rin daw siya. Okay? Pero kapwa natin siya. Pero if they're not ibang tao, meron tayo na ipapamalas ng pakipagpalagayang loob, pakikisangkot, at the highest level of interaction, yung pakikiisa or being one with that person. Okay? Kaya nga, pakikisama and pakikipagkapwa are not the same, basing from these two diagrams. Okay? Paano nalalaman ng mga Pilipino daw? Okay? And that leads us to the second core value of, pakiramdam. Pakiramdam is a shared perception. Unique daw sa pagkatao natin bilang Pinoy, no? Yung alam mo, nararamdaman mo, sensitive ka sa kapwa mo. Hindi mo na kailangan daw hintayin sabihin ng kapwa mo, ikaw, kasi nga as kapwa, that kapwa is yourself, nakaka-relate ka, and that leads you towards being being sensitive to your kapwa. Malakas daw tayo dito sa pakiramdam na ito. Okay? Kaya 'di ba may mga iba nagtatampo yung wala kang pakiramdam, okay? Kailangan ko ba bang spellingin yung mga ganyan? Okay. Hindi mo napapansin ganyan, okay? So, isa ito sa ating mga indigenous core values that goes with pakipagkapwa, yung alam mo ang needs ng kapwa mo, pakiramdam. And the other, which is still linked with kapwa in pakiramdam, that idea that you share yourself with other led you to be sensitive, and that tacit sensitivity leads you to sharing your humanity, yung kagandahang loob mo. Okay? And what is this kagandahang loob? This is genuine acts of generosity, kindness, and caring. And we see how these three, are interconnected. I'm using again yung diagram natin kanina, yung the head, the heart, and the hand. Okay? Ang hirap may pamalas ang pakipagkapwa at pakikiisa kung hindi natin nakikita ang kapwa Pinoy natin as kapwa, as ourself in the other person. Okay? Pero meron kayo ibang nakikita dito na mga salita, gaya ng, bahala na, hiya, at utang na loob. According to Filipino psychologists, kailangan maintindihan natin na itong mga value natin ito ay they were interpreted differently by Western sociologists, Western social scientists. Okay? Pero iyon nga ang pinupush ng Filipino psychology, yung psikolohing Pilipino, na maintindihan natin ang sarili natin mula sa lente ng mga Pilipino, perspective ng Pilipino, at hindi perspective ng banyaga. Okay? Nagaya ng bahala na, it's not fatalism o yung pagsuko sa buhay. But bahala na kapag sinabi ng Pilipino, ibig sabihin, ginawa niya na ang lahat. Okay? But it's more like yung determination niya to push for it, to take risks. Okay? To leave it to bathala, to God. But it's not that risk-taking na wala kang ginawa. Hindi yung parang buhay estudyante na natulog ka lang, hindi ka nag-review, bahala na. Bahala na sa exam, okay? Bahala na si Batman, okay? Hindi yon. That's not what we're talking here, okay? Bahala na is more of you're prepared, you've done your job, you did your best, okay? But you still take risks, bahala na, okay?
Hiya is not the hiya on the external sense. Although shame, hiya, is something universal, okay? Halimbawa, sa kultura ng mga Hapon, meron rin silang hiya. May shame din sila, okay? Kaya lang, yung iba kasi sa kultura nila, ang kanilang value of shame lead other Japanese to commit suicide. You know, that's the effect of shame in public. Ayaw nilang mapahiya na fail sila sa career nila. Nung World War, ayaw nilang mapahiya na sila, na huli sila. Kaya di ba merong mga anong tawag doon, yung mga they'd rather die rather than mahuli sila ng mga Amerikano, yung mga Japanese pilot, okay? What's that word? Karakiri ba yon or what? Okay, papakamatay sila kaso sila ay mahuli. Okay, kasi that's shame. Okay? Pero sa atin, sa konteksto natin, hiya is more like, sense of decency, propriety. Okay? Hiya is yung you're concerned with your kapwa. Okay? So hindi ka gagawa ng nakakahiya. Okay? Hindi ka gagawa ng hindi nakakabuti sa kapwa mo. Kaya nga mahiya ka naman, okay? Huwag mong gawin yan. So marami tayong pwedeng idikit sa salitang hiya. Okay? Hiya could be an emotion, it could be a virtue. Okay? Dito sa konsepto na ito, we think of hiya and bahala na as virtues. Okay? Kumbaga, they are habit that produce a positive behavior. Okay? And that is also true with utang na loob. Okay? Utang na loob is deeper than what Western social scientists think of debt of gratitude. Okay? Sa atin, ang utang na loob natin, pag tayo'y nagawaran ng kabutihan, may utang na loob tayo doon, yun ay mga bagay na magpapaalala sa ating relationship. Okay? No amount of money or favor can erase that. Okay? Kaya di ba may mga Pilipino, hanggang kailan ba tayo magbabayad ng utang na loob? Okay. Kasi nga it's not hindi ito monetary na nababayaran. Hindi ito yung what we thought of sa legal sense, yung contract na alam natin kasing utang is from that Western perspective na halimbawa, nanghiram ako sa'yo ng pang-tuition, binayaran kita, quits na tayo. Okay? Sa Pilipino kasi, it's more than the act of giving money. But you shared your humanity sa kanya. Yun ang nire-recognize mo. Okay? And that becomes a factor to solidify your relationship with that person. Okay? At may papamalas mo yun na just now. Maaring patay na yun, but maaring na ipapamalas mo yun doon sa mga naging anak niya. Okay? And that will keep you connected because of that. And that is what utang na loob is, okay? More than what we know of as debt of gratitude. Okay. Kanina nabanggit ko yung mga politiko. Kasi siguro bilang Pilipino at palagi tayong nanonood ng balita ngayon, na naisip natin yung how some of our leaders, kumbaga is nawawala na ng hiya. Ganon, okay? Parang hindi na sila nag-iisip, but tinuloy pa nila ito. Ganyan, no? Hindi ba na inisip yung kapwa nila? Okay, no? Hindi ba nila nararamdaman yung ano ang needs ng kapwa nila? So, mataas ang ating expectation sa ating mga liderato ngayon, lalo na sa panahon ngayon. Okay? Alam natin na hindi madaling maging government leader. At sa konteksto ng Pilipino, this is the moment we need to rekindle and express to all the Filipinos itong core value ng pakikipagkapwa natin, yung lakas ng pakiramdam natin sa needs ng masang Pilipino, at naipakita natin ito sa kagandang loob that can translate into pro-people projects, pro-poor activities, initiatives, innovation, etc., etc. Okay?
And we can fully understand now why as a society we value karangalan, katarungan, kalayaan. Okay? As a people, we madaling maintindihan bakit pinahalagan natin yung dignidad ng bawat isa. Okay? Kasi nga, we also think of others as ourselves. Kung ako may dignidad, meron rin siyang dignidad na kailangan kong protektahan din. And we know that human dignity refers to one's worth. Okay? Refers, kaya nga we value life of a person, we value due process, kahit na meron siyang nagawang pagkakasala. Okay? Kasi nga, lahat ng tao, regardless, merong karangalan, may dignity. Okay? We feel bad kapag walang trabaho isang tao. Kasi not having money, hindi niya, nakakawala ng dignidad. Nakakawala ng dignidad ang wala kang pang-araw-araw na ipapakain sa pamilya mo. Okay? And then, we realize, of acts of corruption or misuse of funds. Okay? And so we feel bad again kasi that's not just. Okay? Hindi ito makatarungan. So we value equality. We value equality before the law. Okay? Kaya nga umaalma tayo pag nakita natin, but yung ito, na-violate niya ito, ganito lang ang parusa sa kanya. Pero ito, dahil wala siyang kapangyarihan, mababa ang posisyon niya, nasa laylayan siya ng lipunan, ganun ang pagpataw ng parusa. Nasa ng katarungan doon, okay? So, this pandemic, kumbaga, it opens our eyes to that sense of, equality that is part of our core value, okay? Na-highlight na violate ito right before our eyes. And so, we demand equality, equal rule of law, okay? Walang favoritism, walang kinikilingan, okay? Pantay-pantay lamang. Okay? And also, part of our karangalan is yung kalayaan nating magpahayag, kalayaan nating mamuhay, okay? Kalayaang makapamili, right? Na kapag these capabilities are being threatened, we feel bad and we feel sad, okay? As a people, right? And so, when we think of sino ba ang mga bayani ngayon, ito yung mga bayani na itinataas itong mga pagpapahalagang panlipunan na ito. Okay? Binibigyan niya ng dangal ang kapwa niya, patas ang pagtrato niya sa kapwa niya, at binibigyan niya ito ng kalayaang mamuhay. Okay? So, our core values eventually transcends to our societal values. And these societal values, sooner or later, will find affinity with other societies who cherish the same values. Okay? Kaya nga, di ba, bakit tayo nakikiisa? Naging miyembro tayo ng United Nations. And I think you know what United Nations is. Kasi ang pinapahalaga ng United Nations are the same values that we cherish as well. Okay? We uphold the dignity of a person. Okay? We uphold, human rights and justice and freedom. Okay? At yun ang nagiging connection natin sa labas. Okay? So our values became, global values as well. Yun ang nagiging source of solidarity natin with the global community. Kaya nga, ang mga ibang bansa, they emphasize kapag halimbawa may mga namamatay dala ng sakuna, may namamatay sa lipunan natin dala ng mga questionable killings, because they empathize, they have compassion, because they know that these are the very, they also feel empathize with us, because these are the same values that we hold dear, that we prize within our society. Okay? And I think that's the end of my talk.